Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng ating listener. Tawagin na lang natin siya sa pangalang Dayan. Taon 2000, Masbate. Simulan na natin. Nakatira kami noon sa isang baryo. Kasama namin ang lolo't lola namin at iba ko pang pinsan. Pero madalas naiiwan kaming apat magpipinsan sa bahay dahil ang lolo't lola namin ay kilalang isang magaling na albularyo. Minsan sinusundo sila sa bahay at para dalhin sa ibang lugar para manggamot. Di na. Aalis na kami ng lolo mo. Huwag kayong pasaway dito, ha? Opo, la. Sagot naman namin kay lola. Kadalasan kasi inaabot sila ng ilang buwan, ilang linggo bago sila makabalik dito sa baryo. Noong panahon na ito, grade 6 pa lang ako. Ang kapatid ko ay grade 3 at ang dalawa kong pinsan ay grade 1 at grade 3 din. Nang nakaalis na sila lola at lolo, naisipan namin magpipinsan na maglaro sa harap ng bahay namin. At habang abala kami sa paglalaro, at ako naman ay nagpupulot sa lupa, at may naramdaman akong may humahaplos sa aking likuran, at bigla akong humarap, ayun pala ay isang kapitbahay namin. Dahil nahuli niya ang isang napakalaking kobra, at handa akong tuklawin nito. Hindi ko alam na wala akong kamalay-malay kung saan iyon nanggaling dahil hindi naman iyon mayabong ang Carabao gas sa amin kalsada. Dayan! Pumasok na kayo sa inyong bahay. Huwag kayong maglalaro dito At baka makagat kayo ng ahas. Pumasok na kayo! Bilisan nyo! Wika ni Mang Iki. At dali-dali kaming pumasok sa bahay. Grabe ang kaba ko. At hindi ako nakaimik agad. Nang pagsapit ng gabi ay natapos na kami maghapunan. Lumabas ako ng pintuan ng kusina dahil isasaboy ko sana ang tubig na pinagugasan ng pinggan. At biglang may nasipat ako na isang kapitbahay namin na matanda na lumuluhod sa lupa at may tinitirik sa harapat niya ng kandila. Kulay itim ito. Ang pagitan lang ng bahay namin ay mga malalaking kahoy na nagsisilbing bakod. Doon ako pumwesto sa malalaking kahoy habang nakasilip at nakadapa siya na parang may tinatawag sa kanyang orasyon na hindi ko maintindihan ang lengguwahe. Madilim kasi ang paligid namin dahil tanging lampara lang ang gamit namin ng mga oras na iyon. Makalipas ang ilang minuto, may naaninag akong mga gumagapang na papunta sa kanya. Akmang sisigaw na sana ako. Baka tuklawin din siya. Pero laking gulat ko, siya ang amo ng mga kobra. Nakaharap lang sa kanya ang lahat. At parang may mga pinag-uusapan sila na hindi ko maintindihan. Sadyang labis ang takot ko nung mga oras na yon. Hindi ako makagalaw sa aking pinagtataguan dahil sa mga nasaksihan ko. At isa pa ang kagimbal-gimbal na nakita ko. Nangitim ang mga lupa sa paligid niya. Ang daming kobra. Doon ko naisip at napagtanto na alaga niya ang tutuklaw sana sa akin kanina. Buti na lang ay nakita agad ni Mang Iki at pinatay agad ito. At nakikita ko ngayon sa aking harapan ang tinatawag naming matanda na si Lola Dingding na kapitbahay namin. At hindi siya pala kausap sa aming mga kapitbahay dahil abala siya sa mga gawain sa bukid at laging gabi na siya umuuwi. At hindi namin makita kung anong nasa loob ng kanyang bahay. Kaya lahat kami dito sa baryo ay walang masyadong impormasyon kay Lola Dingding.
balik tayo sa kwento. Mga ilang sandali, nagsialisan na ang mga kobra at ako naman ay dali-dalim pumasok sa loob ng bahay namin na takot at tulala lang dahil hindi ko maipaliwanag ang aking mga nasaksihan at nagtataka ang aking mga kasama sa bahay na aking mga pinsan at kapatid ko dahil sa sobrang tagal ko at niyayaya na nila akong matulog ng oras na iyon. Oh, ate, bakit takot na takot ka? Anong nangyari sa'yo? Wika ng pinsan ko sa akin. Ha? Ano? Anong sabi mo? Wala. Tara, matulog na nga tayo. Hindi ko na lang sinabi sa aking mga pinsan at kapatid dahil baka matakot sila sa aking mga nakita. At sa oras ng aming pagtulog, sadyang mahimbing na ang tulog ng aking mga kasama sa bahay. Pero ako, hindi makatulog dahil sa aking nasaksihan. Dahil ang nasa isip ko, magsumbong na lang sa mga nakakatanda sa amin. At baka pag ginawa ko yun, ay malaman ng matanda na ako ang nagsumbong. At maya-maya pa, ay bigla akong may narinig na huni ng isang tiktik. Kaya hindi na ako natulog ng oras na iyon. Dahil hinintay ko na lang ang pagsapit ng umaga. Nang sumapit na ang umaga, sinabi ko sa mga pinsan ko at kapatid ko ang mga nakita ko kagabi. Kasi mga ilang gabi na rin siyang hindi nawawala sa aming paligid. Kaya ang ginawa namin, nagsama-sama kami sa iisang kwarto ng mga pinsan ko at kapatid ko. At nilagyan namin ng mga asin ang mga pinto, bintana, pati sa bubungan. Tinapunan namin ng asin. Madaling araw na kaming natutulog, nagbabantay rin kami dahil sa dala ng takot. Nang pagsapit ng umaga, ay nagyaya ang isang pinsan ko na, Ate Dina, manguha tayo ng sanga ng kalamansi at ilagay natin to sa labas ng bahay. Wika ng pinsan kong si Gilbert. Kaya kumuha kami ng marami at pinaglalagay namin ito sa buong bahay. Maya-maya, tinatawag ako ng isang matanda. Psst! Psst! Tina, halika dito. Wika ni Lola Dingding. Takot akong lumapit sa kanya, ngunit hindi ako nagpahalata. Tinuruan kasi kami ng lolo't lola namin at kung anong dapat gawin tungkol sa mga aswang, mangkukulam at iba pang elemento. Ha? Lola, ano po yun? Wika ko sa kanya. Nasaan ang iyong lolo't lola? Umalis po sila, Lola. Sambit ko agad sa kanya. Pero habang kinakausap ko siya, hindi ako nakatingin sa kanyang mga mata. Dahil bawal kasi tumingin ng diretso sa mga mata na hindi mo masyado kilala sa isang tao. Ah, ganun ba? Mag-ingat kayo ha. Kasi may naririnig akong lumiligid-ligid dyan sa inyo kagabi. Naririnig niyo rin pala, Lola Dingding, kagabi. At hindi na siya sumagot. Bigla na lang siyang umalis at tumalikod sa akin. At tanging ngayon lang nangyari sa amin ito na may nangahas na takutin kami dahil nire-respeto kasi ang lola't lola namin sa aming baryo. At kung sino man ang nananakot sa amin, hindi siya magtatagumpay dahil lalabanan namin siya sa pamamagitan ng mga tinuro ni lolo't lola. Nang pumasok na ako, sumigaw ako sa mga pinsan ko at kapatid ko. Pinaparinig ko kay Lola Dingding ang pinag-uusapan namin nila, Gilbert, Onad at King. Huwag kayong matakot.
At maghanda kayo. Hindi tayo malalapitan ng may masamang balak sa atin. Onad, yung itak ni Lolo, ilagay mo sa pintuan. At ikaw naman, Gilbert, kunin mo yung abo at asin. Isasaboy natin sa may planong lalapit sa atin. Huwag kayong matakot. Hindi tayo pababayaan ng mga iniwan ni Lolo't Lola ng mga bantay sa atin. Matapang kong wika sa kanila. At alam kong naririnig ito ni Lola Dingding. Dahil sa sobrang lakas ng aking boses. Nang sumapit na ang gabi, wala pa namang kumakaluskos sa bubungan namin. Ngunit may naririnig akong sigaw ng pinsan ko. Ate! Tignan mo, may ahas! Dali-dali kong kinuha ang itak ni Lolo at inambalos ko ang ahas na gumagapang sa kisame namin. Mamatay ka! Isa kang utusan ng demonyo! Galit na sigaw ko, sabay taga sa ahas. Nalaglag ang ahas at nilagay namin ito sa isang sako at tinalian namin ng mabuti para hindi ito makalabas. Lumabas ako ng bahay. Lumabas ka! Hayop ka! Mga bata lang pala kaya niyong takutin. Pwes, hindi niyo kami matatakot. Galit kong sigaw at habang tinataga ko sa hangin ang mahabang itak ni Lolo na may orasyon. At sa huling taga ko na parang may tinamaan akong isang malaking ibon. Malaking lampara lang kasi ang bitbit ko kaya hindi ko maaninag masyado ang aking tinamaan. Pero lumipad uli ito papalapit sa akin at niwasiwas ko ulit sa hangin ang itak ni Lolo kaya hindi ito makalapit sa akin. Sige, lumapit ka. Hayop ka! Nang maputol ko yung kasamaan mo. Sigaw ko sa isang nilalang. Natamaan ko uli ang isang napakalaking ibon sa may likuran. Nang nakakakilabot na tunog ng isang ibon at lumipad papalayo, labis na pinagtataka namin. Di man lang kami narinig ng aming mga kapitbahay at nangangatog na sa takot ang kapatid ko at mga pinsan ko. Ate, baka mamatay na tayo dito. Ang tagal naman umuwi nila Lolo't Lola. Hikbing sambit ng pinsan ko. Huwag kayong matakot. At huwag niyong ipakitang natatakot kayo. Matapang kong sambit sa kanila. Alright, kita-kita tayo sa part 2. Ano kayang mangyayari sa kanila? Makakaligtas kaya sila sa kapahamakan o dadating na ang kanilang lolo't lola? Kayo, anong masasabi nyo? I-comment nyo na lang sa baba. Salamat. Hanggang sa muling kwento.